And so that last one was called Always Been You. That one I actually wrote about Dean. Walang magmo-move on. Yan ang sigaw ng mga Jaden fans ngayon dahil sa pag-amin ng actor-singer na si James Reid na ang awitin niyang Always Been You sa bago niyang release na album ay particular na patungkol sa actress at ex-girlfriend niyang si Nadine Lustre. Matapos ngang aminin nito ni James sa naganap na listening party noong Webes October 13, 2022, agad na pinakinggan ito ng mga netizens, lalo na ng mga Jaden fans. Ikinadurog at ikinalungkot nga ng mga ito ang lyrics ng awitin dahil ayon sa kanila ay tila confession ito ng actor-singer sa totoong nararamdaman niya ngayong hiwalay na ang landas nila ng ex-girlfriend na si Nadine. Naglalaman kasi ito ng mensahe kung saan tila nangungulila siya kay Nadine at ninanais na ibalik ang nakaraan upang muling makasama ang dating kasintahan. Mas mapapansin ang mensaheng ito sa pre-chorus at chorus ng awitin ni James. Samantala, sa second verse naman ito ay tila maihinuhang pinagsisisihan ng singer-actor ang mga nasabi niya noon kay Nadine at sinabing wala siyang ibang gustong makasama kundi ito. Sa kabilang dako, agad namang nag-viral ang isang fan account ni James, tampok ang ilan lang sa masakit na bahagi ng kanta ng actor-singer sa album nitong Love Scene. Caption ng uploader sa naturang post, "This is not just an album. This is a confession. The saddest confession." Mapapansin ding ibinahagi ng mismong kapatid ni James na si Chantal ang post na ito ng fan account ni James, ngunit wala itong naging caption dito. Gayunpaman, ibinahagi rin ito ang pag-promote ng bagong album ng kapatid at dito'y nilagay niya ito ng caption na, "This whole album broke me and revived me back to life." Matatanda ang naging malapit din si Chantal kay Nadine kahit pa nga noong naghiwalay na ang dalawa. Samantala, umani naman ang samot-saring reaksyon ng pag-amin na ito ni James tungkol sa awitin niya na para kay Nadine Lustre. Narito ang ilan sa kanilang mga komento. "It's hard to move on, lalo kung minahal mo ng sobra yung tao. Imagine, you already planned your future together. This person is always with you, through your ups and downs. Hindi nagsasawang iparamdam sa'yo na mahal ka niya. And with that, masyado kang nakampante. You depend yourself to that person, to the point na hindi mo iniisip na anytime, pwede ka niyang iwan. You feel so lonely and lifeless. Waking up being alone, no more texts, calls, I love you from this person. So you're wishing this person to come back, to make things right. But it hurts when you know that it won't happen anymore.